Hello guys, good morning. So today is Sunday, no? So maaga akong nagising, hindi ko alam, nakagising ako ng alas 3, hindi na ako nakatulog ulit. Kaya nag-defrost na lang ako ng aming umagahan today kasi maaga kami sa church. So this is the first time na mag-vlog ako sa church. Napupunta tayo sa church kasi marami nag-ano sa inyo, gusto nyo makita yung ginagawa ko sa buong araw. So today is Sunday. And kakaano ko lang, nagbasa ako ng ng scripture ng Bible. So ito yung binabasa ko guys every madaling araw. Madaling araw? Yung kadlawon ba? Madaling araw ba yun? Yun, basta mga 3 to 4 p.m. a.m. pag hindi ko nakakatulog, nagbabasa ako guys. So yun yung aming routine pag morning kami ni Papa. Pag weekdays, ayun, talagang kailangan mga 4 na basa na kami kasi maaga kaming umaalis papuntang maingay yung electric fan namin. So early in the morning pa guys. And ayan yung oras, kung makita. Yan yung orasan. Mag-alas 5 na. 4:56. Pero kanina pa ako nag-gising. Nag-defrost talaga ako. And then, maaga kami today because kami ngayon sa next dyan sa kids church. So, kami yung volunteer today, the teachers. Kaming dalawa ni Papa. So, schedule namin yun 2 Sundays. So, party ng aming pag-worship guys. So, I hope din na mas maganda din na kayo volunteer kayo sa mga churches. No? Parang may purpose kayo to serve. Diba? So, yun yung aming calling na mag-serve sa mga bata. So, yun yung aming yun yung aming happiness. So, doon kami nag-serve kasi may kami sa mga bata. Mahilig kami sa mga bata. So, anyway, mamaya i-check ako sa inyo. Magluluto tayo. Pakita ko sa inyo. Nabayluin na lang ng gatas pa, be. Okay. Kain kayo. Oh, pilit kayo. Ay, napagatas. Ano naman? Baso rin pala yun. Karang baso mo ba? Karang baso na may nun. Ano may kape din eh? Naya. Kape lang creamer. Ano? Yung gatas isa rin. Balik mo yung kape. Hinaya pagbalik. Kape mo. Balik hinaya. Ang freezer. Tapos mo ko na. Ayan. Hello guys.
So, si Papa nagbabasa po siya ng kanyang Bible reading po siya, guys. So, ayan. Ito yung breakfast natin. Ito yung ating breakfast. So, ito yung ating umagahan, guys. Ayan. Yung bread natin, tig-iisa lang kami kasi kinain lahat ni Hagrid kagabi yung bread. And ito yung ating milk. Ayan. Be very careful then how you live, not as wise, but as not as unwise, but as wise. Ephesians 5:15. So, ito yung bigay sa akin ni Mama. And then, ayan kay Papa, kay Hagrid. Mag-cereal si Hagrid today. Hagrid! Na, mga ano ta? Na. Sige guys, kain na tayo guys. Kasi tapos na si Papa. So, let us pray. So, early in the morning kami today. Sir, salamat tayo Lugad sa adlaw ka Lugad. Salamat sa pagkaon ng lahat mo makakita sa mga Lugad. Salamat sa adlaw Lugad na sandi Lugad. Magtum sa mulay mo praise pasalamat unsa ka maayon mo Lugad sa kami sing Lugad. Salamat tayo Lugad sa safety Lugad. Salamat sa sandi Lugad na imong gihatag sa mga Lugad na every Sunday sa pamilya Lugad. Pamilya Lugad wala lain mo ng pamilya Lugad. Salamat kayo Lugad sa imong gihatag sa mga grasya na every Lugad sa imong gihatag sa mga pangununa na sa Lugad. God is dead as always Lugad. Salamat kayo Ginoo. Sa video ah. Eating together. I weigh NEMI